ATM na! Mga good news at bad news. Good news at bad news. Lilinawin. Lilinawin. Sisimplihan. Sisimplihan. Magagaangin. Magagaangin. Masasayahin natin. ATM. Anong take mo? Masayang tanghalian. Araw-araw. Kasama si Terry Ridon at Alex Baltazar. ATM. Anong take mo? Dito lamang sa Solid. Radyo 630 at Teleradyo Servisyo. Anong araw? Welcome po sa ATM. Anong take mo? Ito po si Terry Don. At ito po si Alex Baltazar. Kumusta kayong lahat mga kaserbisyo o yung iba maliban sa atin eh nakabakasyon na. Nakabakasyon <laughs> na and uh, we will uh, dive right into it mga kaserbisyo mm -hmm. dahil uh, mayroon po tayong in-expect breaking news in the in next uh, couple of minutes. So ipasok na po natin ang ating pong very special guest. Sobrang tagal po namin inantay na maging guest po natin ito at uh, very up po yung... Uh, Pagpasok uh, po niya ngayon pong linggo ito dahil po ng Wednesday, ay, uh, tayo, tayo po ay nag po ng uh, araw po ng pagkabayani ni former Senator Ninoy Aquino. So ipasok po natin ang ating, pong, uh, ating pong special guest, dating NYC chair, mm -hmm. dating lahat na pero lahat na. former senator at uh, talagang idol ng lahat, wala pong iba kundi ni Senator Bam Aquino. Hi Senator Bam, si Terry po ito at si Alex. Good afternoon po. Hi Terry, hi Alex. Magandang magandang hapon sa inyong lahat, sa lahat po ng mga nanonood. Magandang hapon din po. Eh siyempre, unang bahagi po ng ating panayama, Senator Bam, no? Eh very important no pag-usapan natin. Ito po nga uh, Ninoy Aquino. Day, no? why is it still relevant today? Uh more than a uh, several decades na po after uh the death of a Senator Ninoy Aquino. Oo, alam mo Terry, unang una, -una maraming salamat sa pagkakataong ito. Uh, sa panahon kasi ngayon, eh, hindi na masyadong napag-uusapan si Tito Ninoy. In fact, uh, nababago-bago na lang nga yung kanyang araw no, kung tupusin. Ngayon po, holiday, kahit August 21 po talaga yung araw na umuwi siya at pinatay siya. Uh, para po sa akin, mahalaga sa ating kasaysayan, mahalaga sa mga kabataan na maalala natin ang buhay niya. No? Isang tao na nagsilbi sa bayan, isang tao na nagmahal sa ating bayan, isang tao na nakulong ng napakahabang taon yung panahon ng martial law. Almost eight years siyang kinulong, nakalaya, in-exile in sa Amerika, pinayagan na magpa-opera sa Amerika. Aminado naman siya, tuwan-tuwa siya sa mga taong nasa Amerika siya. Pero sa kadulutuluhan ng lahat, pinili pa rin niyang umuwi sa ating bansa. Pinili niyang makiisa sa taong bayan. At sabi nga ni Tita Cory, uh, uh, ang nais lang naman niya ay umuwi dito, kausapin si President Marcos noong panahon yun para ibalik ang demokrasya sa ating bansa. Pero alam rin natin ang nangyari nung umuwi siya, ang humarap sa kanya isang bala. So ito pong buhay ni Ninoy Aquino, isa pong buhay na mahalagang alam ng taong bayan, mahalagang alam ng mga kabataan Ako kasi six years old ako nung pinatay si Tito Ninoy pero marami sa mga kababayan natin ngayon, hindi pa sila buhay nung 1983. At magandang malaman nila ang kwento ng isang taong nanilbihan, isang uh, opisyal ng bayan na nagmahal sa ating bayan sa sobrang lalim ng pagmamahal niya, pinili pa rin niyang umuwi at makiisa sa taong bayan. Kahit alam niya na delikado ang kanyang buhay o di kaya baka makulong siya muli, pero pinili pa rin niyang umuwi dito at makiisa. So yung kwento pong yan, sana uh, mas marami sa mga kababayan natin na makaalala na meron po tayong mga bayani no? in the modern time na pinili ang bayan uh, over yung saniling interest po or uh, pinili po ang taong bayan more than yung kanilang personal na interest. Ayun, no, uh, Setter Bam, prior po ba doon sa announcement nga po nung pag-move ng holiday to today, no? Has your family been informed and what was your reaction about it? Ah, uh, hindi naman kami in-inform at hindi naman kaya may kailangan i-inform, in no? Kami naman po, gaya ng taong bayan, eh, naghihintay rin ng mga executive order na ganyan. Siguro po, masabi lang na marami rin preparasyon ang nangyari na katala na yung uh, mga activities, no, for August 21, pero more than that no more than kung ano yung uh, sitwasyon ng aming pamilya siguro po kasi kapag may mga makasaysayang araw uh, and again umuwi siya ng August 21 1983 mas maganda na doon mismo sa araw na yon naalala ang mga taong uh, nakatal nakatalaga sa ating batas na dapat maalala no alam ko po maraming natutuwa na Uh, may long weekend, kahit po sa mga group chat na kasama ako, unti-unti na nagpaplano yung mga kaibigan ko na lumabas sa Maynila at uh, magkaroon ng mga maiiksing bakasyon. So naiintindihan ko naman po yun. Naiintindihan ko rin yung holiday economics. Pero sa totoo lang po, bilang isang family member, palagay ko po, eh, mahalaga rin no na yung araw mismo na kung saan siya umuwi at pinatay, ay maalala rin ng taong bayan, Hindi lang po magalaw ng basta-basta ang mahalagang araw na yan. Siguro bago tayo tumungo sa susunod pong paksa uh, Senator Bam, no? Maganda nga paalala po natin sa atin pong mga kababayan, bakit mahalagang alalani, alalahanin at siriwain po yung buhay ni Senator Nino Aquino. Oo, oh, kasi alam mo Terry, yung buhay niya ano rin eh, no? Kumbaga kumpleto yung story arc ni Tito Ninoy, no? Nagsimula bilang isang uh, napakabatang uh, mambabatas, napakabatang politiko, Uh, at 17, isa na siyang journalist, no, kinocover yung Korean War. At ngayon, syempre, uh, kaya marami rin sa media ang uh, nakikita nila si Tito Ninoy bilang isang kasapi rin nila dahil isa siyang uh, manunulat sa Manila Times, naging isa sa pinakabatang vice mayor, mayor, vice governor, governor, and eventually the youngest senator nung siya po yung nahalal and will forever be the youngest senator sa ating bansa. At yung buhay niya, yung trajectory ng buhay niya, papunta talaga sa pagtakbo bilang presidente. At sabi nga ko nila, siya dapat yung lalaban kay Imelda in 1973. Pero nung pinataw po yung martial law, siya din yung prisoner number one. Siya yung pinakaunang tinikap na political prisoner. At siya din yung pinakamatagal na nakulong nung panahong yon Almost eight years uh, matagal siyang nakakulong. May panahong nasa solitary confinement siya. Doon rin niya nahanap yung kanyang... Uh, yung, yung kanyang uh, pagbabago at sabi nga po, eh, inwestiyon niya ang Diyos kung bakit siya yung nakakulong habang yung mga corrupt naman ay malaya at nagpapakasasa. Eh, and, and yet, nahanap niya ang Diyos dun sa panahong nakakulong siya. Nahanap niya yung kanyang faith at nagkaroon siya ng transformation. Nung siya po nakalaya, marami nagsabi, finally, nakalaya ka na, masaya ka na, nasa Amerika ka na. Pero yung pagmamahal po niya napakatindi, pinili pa na rin niya makisa. At sabi nga niya sa mga interview, uh, swerte na ako kung ma-house arrest ako pag uwi ko. Baka yung pinaka likely ay mabalik ako sa Fort Bonifacio o di kaya kung talagang malasin ay baka barilin ako. At marami rin pong mga tumawag sa kanya at nagsabing baka delikado yung buhay mo, huwag ka na umuwi. Pero pinili pa rin po ang Pilipinas, pinili pa rin po niyang isa sa ating lahat. At uh, sabi nga po ni Tita Cory doon sa mga huling interview niya, ang balak lang naman niya ay kausapin si President Marcos nung panahong yun upang maibalik ang demokrasya sa ating bansa, mag-transition, back to democracy tayo. And yet, ang humarap po sa kanya ay bala. Yun po yung kanyang nakita. Sabi rin po ng uh, mga historian, na isa itong assassination na makikita mo in real time. no? Uh, pag nakita nyo po, pag napapanood nyo po yung YouTube, makikita nyo doon, pag landing niya, pagbabasa kanya doon sa hagdan ng eroplano at yung pagpatay sa kanya makikita talaga. At siguro maalala rin po natin na nung panahong 'yon, kahit libo-libo po ang mga kinulong, namatay, nawala na torture nung panahong 'yon, isa lang naman po siya sa napakarami, yung kanya pong pagkamatay yung naging mitsya para sa marami sa mga kababayan natin na mahanap ang boses uh, ng taong bayan nung panahong 'yon. Sabi nga po ni FPJ ay eh, kapag napuno na yung salo no? Ah, uh, yung taong bayan po nung panahong 'yon nakita na hindi na pwede magpatuloy ang isang pamahala na pulo ng korupsyon at uh, nakasentro lang sa isang pamilya. So yung paghahangad rin po ng kalayaan, ng katarungan at ang pagbalik ng ating demokrasya, nangyari rin po yan pagkatapos siya pinaslang. So nakita po natin over the next three years, no, bago po mag-end sa revolution, unti-unti rin nagkaboses yung taong bayan, lumabas yung taong bayan. At yung ganyang kasaysayan, uh, part na po yan ng ating history at mahalagang alam po yan ng taong bayan na from the 70s to the 80s, yan po yung naging kwento ng Pilipinas. Isa pong kwento na hindi po dapat binabago at mas mahalaga, dapat inaalala ng mga tao na may mga taong ganyang katindi yung pagmamahal. Siguro po, kami rin, kami ni na mga naging mas batang lingkod bayan, eh, baka po sa kwento ni Noy Aquino, na-inspire din kami na ituloy ang aming paninilbihan at ituloy rin yung aming paghahangad na kapag may choice, ang pipiliin mo lagi ang Pilipinas. Siyempre, uh, Senator Bam, pipiliin natin lagi ang Pilipinas. At uh, yun na nga, mukhang uh, pinipili nyo pa rin ang uh, Pilipinas dahil ang balita namin, merong uh, checky bam! Ano ba yan? Parang uh, pwede ko nang kantayin eh. Boom, checky boom, boom, boom checky bam, ha? Ah? Ano ba yung uh, checky bam na yan, uh, Senator Bam? Well, ano yan, Terry? No? Hindi uh, naman siguro sikreto, pero nag-iikot po kaming tatlo ni Senator Pangilinan at ni Atty. Joke, no? naghahangad po na tumakbo sa susunod na eleksyon, yung Checky Bam, yan po yung pinangalan sa aming grupo ng mga volunteers namin sa Cebu. Actually, sa Kabikulan, ang tawag dyan, Padi, no? Pangilinan Aquino Joke, no? So, pinapayagan po namin yung mga volunteers na ipangalan yung aming grupo habang wala pa namang formal na pangalan o formal na mga uh, kulay o formal na mga bagay-bagay. So, yung Checky Bam po, yan yung... Uh, nung nag on kami, nagulat na lang kami yung mga volunteers po na kami sa Cebu. May mga t-shirt na tsaka tarpaulin na Checky Bomb, di ba? Masarap pa uh, sabihin at pwedeng isayaw ang Checky Bomb, no? So, ano po, patulirin uh, patuloy rin po yung pag-iikot namin kasama ni Senator Kiko at ni Atty. Chen. Yun. Actually, lakas ng recall, attorney, no? May LSS tayo mamaya. Pwede Check ko na. May, may, kahit hindi niya pa sabihin, meron na akong uh, kanta eh. Ay, grabe na. Maka, dapat bayaran ka dun. May, may Sige, yeah, libre yun. Para kay Senator <laughs> Bang. Pasample naman, Terry. Pasample Sample naman. Sample sinimula ko na mamaya, mamaya. May tanong po si Alex eh. <laughs> Pero Senator Bang, no? siyempre mahalagang malaman po ng publiko. Ano nga ba ang dala sa lamesa ng uh, former Senator Bam Aquino kung siya po ay makakabalik sa pwesto? Opo. Well, alam mo Alex, no, itong huling mga buwan nung no, nag-iikot po tayo, kausap po natin yung taong bayan at ang pakiramdam ng maraming tao, yung mga pinakapangunahing problema nila, hindi talaga nabibigyan ng pansin. No? Nandyan yung pagtaas ng presyo ng bilihin, nandyan yung patuloy na korupsyon na nakikita po ng pangkaraniwang Pilipino. Sa totoo lang, itong nakarang linggo, no? may kausap po kami, sabi niya, nagulat siya, merong linya ng ayuda. May isang linya para magbigay ng ayuda may pangalawang linya, magbabalik daw ng kalahati ng ayuda. Isipin mo, pati yung ayuda, binubulsa na rin ng mga tiwali na opisyal. No? So, makikita po natin itong pagtaas ng presyo ng bilihin, na alam naman natin kontrolado ng mga kartel, ng mga smuggler, ng mga kakuntsabang opisyalis. Ito pong uh, korupsyon na patuloy na uh, pinipilit po tayong maibaba bilang isang bansa. Ito pong mga problema natin sa edukasyon, although supportive po tayo kay Sen. Angara na ngayon, Sekretary Angara na alam ho natin na napakaraming mga problema na dapat binibigyan ng pansin na kung saan pwede tayong magtulungan at magsama-sama. Kaya ito naman po ang patuloy nating bibigyan ng pansin kung may balik po tayo sa Senado. Nung nakaraang termino po natin, naipasa natin yung libreng kolehiyo, um, naipasa natin ang iba't ibang mga batas para makatulong sa mga mahihirap nating mga kababayan, ipagpapatuloy po natin yan. At kung palagay po ng maraming sa mga kababayan natin na wala silang boses sa Senado, eh tayo po, tayo po yung magsisilbing boses ng mga walang boses. Marami rin po kabataan. Ito po, malapit to sa puso namin ni Terry. Marami rin po kabataan na naghahanap na mga mas bata rin na maglilingkod bayan. So we're hoping po na maging kampiyon rin po tayo ng kabataan pagdating ng panahon sa Senado. Okay, maraming salamat po. Center Bam Aquino, mabuhay po Thank kayo. You, Balik po. kayo dito, punta kayo dito sa studio para yes. pag-usapan pa po natin yung mga iba pa ho nating uh, legislative agenda. Thank you. Sa totoo lang, nag re kami. Medyo nag-mix uh, nag up lang tayo sa schedule. Pero sa mga susunod na uh, pagkakataon, uh, gusto ko pong dyan po, live tayo with uh, Ma'am Alex and Sir Terry. Salamat po. Yes, sir. Po. Thank you Thank very much you. po. Maraming salamat po. Ayan po mga kaibigan, si former Senator Bam Aquino. Okay, maraming pa po tayong pag-uusapan. Babalik po ang anong take, take mo. mo. Alex Baltasar, sa ATM, anong take mo sa Radyo 630? Ambalang T-Rex, Terry. Terry and Alex. Alex, sa ATM, anong take mo sa Radyo 630? Nagbabalik po ang ATM. Anong take mo? Ito po si Terry Don. At ito pa rin po si Alex Baltazar. Okay, mag-report po muna tayo mula kay Hansel Cuevas. Olympic bronze medalist Ira Villegas at local athletes ng Eastern Visayas binigyan ng grand tribute sa Tacloban City. Nagbabalita at nagsaservisyo si Hansel Cuevas. Hi Hansel! Magandang hapon, bukod sa Heroes Welcome Parade na inorganisa ng lokal na pamahalaan ng Tacloban City kahapon, isang grand tribute naman ang isinagawa ngayong araw para kay Olympic bronze medalist Ira Villegas. Malapista ang naging pagsalubong kay Villegas kasama ng mga palarong pambansa athletes ng Eastern Visayas sa tribute event na isinagawa sa Tacloban People's Center and Library. Sa pangunguna ni Tingog Party List Representative Yeda Romualdez, binigyang pagpupugay si Villegas at ang iba pang mga atleta sa ibinigay na karangalan sa iyon at sa buong bansa bilang pasasalamat sa mga atleta tumanggap ang mga ito ng cash incentive na 10,000 pesos bawat isa kayun din ang mga magulang at coaches nito. Bukod pa ito sa natanggap na cash gift para sa mga gold, silver at bronze medalists ng palarong pambansa. Samantala, laking gulat at tuwa naman ni Villegas ng sorpresang ibinigay sa kanya ang susi ng isang brand new na sasakyan at house and lot na personal na regalo nila Speaker Martin Romualdez at asawang si Tingo Representative Yeda Romualdez. Lubos naman na nagpasalamat si Villegas sa mainit na pagsalubong, pagmamahal at suporta na ibinigay sa kanya ng mga kababayan at ng mga atleta na katulad daw aniya ay nangarap ng tagumpay na sa loob ng labing dalawang taon na pagsusumikap at disiplina ay nakamit din ang minimiting Olympic medal. Sa minsahe ni Congresswoman Yeda, sinabi nitong naway maging inspirasyon ang tagumpay ni Villegas sa mga kabataan lalo na sa iba pang mga atleta na abutin ang kanilang mga pangarap tulad daw ni Villega sa sikap, chaga at dedikasyon ay nagawang masungkit ang inaasam na tagumpay sa kanyang larangan. Binigyan din ito ng pagkilala ang mga magulang at coach ni Ira na naghubog at nagsilbing lakas nito. Dito lamang nakaraang linggo ay nakatanggap na rin si Villegas ng 2.5 million pesos at Congressional Medal of Distinction mula sa Kamara at 2 million pesos din mula sa Tacloban LGU. Sa mo sa FM Radio Tacloban, Hansel Cuevas para sa Tele Radyo Serbisyo at Radyo sa East 30. Maraming salamat Hansel. Radyo sa East Okay, habang inaantay pa ho natin yung pagse-setup no ng uh, atin pong uh, breaking news item eh we will uh, proceed with the regular programming of course no mm -hmm. at ngayon po ay siyempre kasama ho talaga doon sa mga objectives po talaga ng ATM ay uh, maitaas po talaga katulad so, na binanggit natin doon sa guest po natin last week uh -oh. no kay uh, Congressman Zia uh, Alonto Adiong no na po natin talaga itaas din po talaga into the national conversation yung po ng uh, interes at kapakanan ng mga kapatid po nating mo, Moro no so uh, kasama po natin ngayon ang uh, director at kaibigan po natin Uh, director direktor ng uh, Bangsamoro Autonomous Region in uh, Muslim Mindanao o BARM. Walang iba kundi si Ginoong uh, Abdel Di Hi Abdel, welcome back to ATM. Thank you. Ah, uh, good morning. Ah, good afternoon na pala, Terry and Alex. You. No? Well, siyempre, Ah, uh, Director Abdel, no, very important to na mapag-usapan muna natin as a first topic. Ito po nga, siyempre, yung nga paghahanda ng atin po nga pambansang pamala, ng COMELEC, dito po sa paparating po na Bangsamoro parliamentary election. So ano ba nga, why, what is new about this? Kasi siyempre, ang pinagyayabang niya ni Kong Zia last week ay well, hindi ito ay yung normal na election na alam ng mga Pilipino kasi nga parliamentary ito pong uh, pagaboboto na ito. So ano ba yung mga features nito? Ah, tama si Kong Zia, no? Asi ah, Kong Zia is dating MP, namin member of the parliament ng Bangsamoro Transition Authority Parliament. So kakaiba nga siya kasi the future of the parliament is hindi lang siya yung alam nating normal na mag elect lang tayo ng ating uh, representative. Dito there are three types na pwede maging representative sa parliament, no, Terry? Uh, una dyan is yung regional political party representative. Tapos meron ding district representative. Yan yung uh, nakasanayan natin na parang sa national. And then finally merong sectoral representative. Itong sectors na to, ito yung uh, sa... Uh, galing sa sektor ng women, children, uh, women youth, uh, non more indigenous people, traditional leaders, religious leaders. Pero ang main feature talaga nito is itong party representatives. Kasi itong party representatives composes uh, 40, uh, half of the MPs. So 80 kasi ang may-elect next year. So 14 yan or about 50%. Or 50% is uh, from the regional political party representatives. So maganda kasi matetest na yung pagtakbo ng isang party. Sa national kasi, di ba, papalit-palit. Ito, nasa electoral code ng Bangsa Moro, na if you do uh, switch or shift ng party, automatically matatanggal ka sa party mo. So, bali, naiiwasan yung political turncoatism. Turn, turn, turn Yon. Ah, uh, director, now given the history of conflict in the region, what steps are being taken syempre to ensure no yung peaceful and fair election? Ayun. Ah, uh, so maraming uh, ganap, maraming ginagawa ang ating COMELEC uh, in terms of their preparations. Ah, uh, wala namang pinagkaiba in terms of sa national preparations as to how it will go. Pati kami curious, no. Ah, uh, it's not going to be manual kasi syempre dapat hindi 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 special ba, ganun. Pero in terms of sa groundwork, uh, puspusan na ang information dissemination kasi bago nga siya. Even my family members are asking me paano ba to ang botohan na to. At the same time, yung sa at the political level, nagre-register na yung mga political parties. We expect the return of the traditional politicians. Tapos, paigtingin din ng current administration, which is the MILF-led party no And many, many more. So, as of last time, mga nine na ang nakaregister. Pero I think, tumaas na siya na parties. Well, siguro bago natin bitawan ito pong usapin po ng eleksyon no ng, uh, ng parlamento ng uh, Bangsamoro, siguro very important na lang ano ba yung uh, gusto nating uh, proof of concept dito? Po? Kasi first time eh. Ano yung gusto natin patunayan dito po sa magiging unang eleksyon uh, ng Bar Bangsamoro Parliament? Alam mo, uh, Terry, kasi yung benta talaga kung bakit napapasa yung Bangsamoro Organic Law. Previously, nung sa BBL pa lang siya, hindi masya, Bangsamoro Basic Law na dinidiscuss pa sa Kongreso, hindi pa masyado mabenta yung bakit natin hayaan itong from arm to barm. Tapos isa ito sa main feature kasi it, it really uh, highlights the shift from a presidential type of government into a parliamentary form of government, which is na fuse yung dalawang uh, powers no so recall tatlo sila maglecture lang ako konti judiciary legislative tsaka executive sa presidential separate na meron tayo sa national separate din silang tatlo pero sa parliamentary setup executive and legislative ay fused kaya po sa amin uh, medyo pati sa akin bago yung hala nag-uusap ang executive at legislative kasi ngayon ang feature niya so yun ang tingin kong isang uh, parang proof of concept and i think for the past kasi 2019 ito 2024 na ngayon unti-unti namang nararamdaman although it's really hard to let go of pati ako I'm a nationally trained lawyer na it's really hard to let go of what is nakasanayan na uh, yung presidential type of government and uh, if if things would uh, really push through no um, sabi ko nga uh, baka kalabas lang ng Philippine Statistics Authority na data that the Barm has even uh, is no longer the poorest region. And a lot of it is because the smooth operations, this is my belief lang, no? the smooth operations between the legis and executive, kung saan mas mabilis ang, ang harmonization ng agenda, ang pag-execute at pag-implement. Well, siguro bago ako ibigay kay Alex. No? So, we, we would move na into the topic nga po nung, uh, yung uh, uh, very general and very major strides no? na inabot na po ng BARM from the beginning. So, nabanggit nyo na po yung reduction po talaga ng uh, poverty incident. So, uh, nabanggit po ninyo, syempre, a, a factor of this would be the particularly the uh, fusing po ng executive and legislative functions kasi mas mabilis po. And as, aside from this, ano pa ba? Yung tingin nyo pong mga talaga naging batayan, bakit po uh, umunlad talaga yung, at bumaba yung pong, uh, poverty incident sa atin pong lugar? Uh, well, I don't want to oversimplify pala na dahil sa sa shift to to barm to the parliamentary form of government kasi it, it's a long time in the making uh, even naman bago nagkaroon ng barm talagang tuloy-tuloy yung progress and development and andun talaga yung tiwala ng national government tinuloy-tuloy lang talaga from the previous administrations and lalo ramdam na ramdam nitong sa current uh, current president din no which is nakakagulat given the history of the family but the sincerity is there and uh, mechanisms no such as the intergovernmental body mechanisms so meron kasing uh, national government meron din talaga silang say at stake so itong mga mechanisms na to whether sa energy sa fiscal policy sa parliament and sa congress tapos even sa national no national executive tsaka yung executive dun sa ano the we call this the mother IGRB the intergovernmental relations body this one of the me mechanisms kasi Isipin natin ang BARM is parang local government unit pero mas mataas, mas regional. So kailangan makipag-usap siya sa national kasi hindi naman siya totally uh, different from the national in terms of what is applicable. Ano lang siya, mas pinaigting lang yung uh, local autonomy, yung regional autonomy. Yun. Director, no, given all the changes that you mentioned, siyempre yung na tanong ng taong bayan, eh, ano bang magiging impact nito sa amin? Nako. Tawag nito alam nyo um i I'd, I'd, i'd like to i always think of this as as a more personal question no because i was schooled in uh, for college in in metro manila mm -hmm no ah uh, in in law school kung saan nakilala ko si Terry no sa uh, sa sa law school the the long term outcome and impact talaga is for people like me no longer going to Manila to Cebu to Davao to study kasi if you're from the area Davao talaga ang go to mo next is Manila even Cebu again the Oro City so ang ang gusto natin is wala nang mga lesser na mga tulad ni Abdel na na kasi I I come from a acknowledge ko yung aking uh, privilege na my parents are may kaya na kaya kami kaya kami nakapag-aral pero the idea is in the long run dapat doon na sa bar mismo mag-aral yung mga anak uh, ma, ma, maganda na yung quality of life maangat na yung antas ng edukasyon ng health at nangyayari po siya with the different so i work in the parliament with the different bills and policies na gustong ihain ng ating mga MPs during this transition period the direction is there and then the agenda also of the current government the current administration is papunta po talaga no sa not only socio economic but those uh, legislation and policies na talagang long term ang impact well actually yung isa ho doon sa pangako talaga po ng uh, BARM, no yung pong autonomy sa atin pong mga kapatid na mga moro, uh, tingin po ba niyo, ito po major factor ba ito? Dito sa expedite, binanggit mo kasi kanina yung uh, reduction of poverty incidents. Even before naman nag-transition to BARM, eh, tinatrabaho na talaga ng mga uh, kasama po natin doon. Pero siyempre isa ho doon sa pangako ng uh, BARM, yung pong, uh, wider, broader, greater autonomy, di ba? Hindi po ba? So, how does it actually work in real terms? So, Terry, uh, meron kasi tayong Congress, di ba? so ngayon merong parliament so ang normal setup kasi is governor hanggang governor lang hanggang province lang ang bawat uh, uh, local government unit executives di ba dito merong another layer of bureaucracy atong regional government which is the bar so merong sample province may regional government and then merong national government so eto yung regional government etong autonomy na ito na sinasabi natin na ginagawa ng regional government mararamdaman siya sa Tawag nun, um more powers na binibigay sa kanya. So sa legislation, uh, marami-rami po ang naipasa at uh, meron at merong nagko-comment na this might not pass uh, uh, judicial scrutiny, meaning kung i sa sampang ng kaso sa Supreme Court ay baka hindi to papasa. Pero ang argument kasi doon is may regional autonomy na, meaning tinetest din ba kung ano ang at level ang binigay na powers na pwede sa amin. Sa batas kasi sa Republic Act 11054 naka-enumerate doon ang pwedeng uh, mag-legislate o pwede gawin ng powers sa local sa regional government at yun na unti-unting um uh, uh, nagkakaroon na ng ng implementing policies no ng mga legislation ng regional legislation so kaya uh, left and right merong mga threats na hindi yan hindi yan papasa sa national ano sa national uh, yardstick kasi nga mukhang against the national law pero um, doon natin siya matetest. So, merong mga pending cases no? Uh, on, on certain priority codes pero wala pang action ng Supreme Court. Pero the position of the BARM government is eto ang regional autonomy. So, we would look, we, we, we presume na tama yung ginagawa until ma-question ng, ano, ng mm -hmm. Supreme Court. Director, kanina na-mention mo nga yung good news na yung poverty reduction no, sa inyong uh, region. Pero ano pa ba, ba yung mga ibang significant uh, development initiatives that are currently underway in BARM? Yung focus talaga ng ano, I'm not from the executive, pero ang palagi kasing nababalita na napipick up din sa buong region, lalo na sa regional capital, is yung pag uh, pagtodo, pag-ariba sa mga social services no so sa health sa health uh, led by the ministers no the ministry of Edu uh, of social services and development the ministry of health um, it's a very big endeavor no it those two ministries like in the national counterparts in sa departments talagang meron at merong batikos pero alam niyo sila talaga yung nagde-drive na magkaroon ng walang naiiwanan whether conflict or disasters yan or even yung pag-implement ng mga national uh, immunization programs no sa so mga vaccination na ganyan and all these uh, non -commun non communicable uh, programs no na iniimplement ng Department of Health other than that meron din tayong mga housing na ginagawa no sa human settlements and development yun po yung ministry na equivalent ng DSUD DHSUD sa national tapos meron meron din yung education syempre no education is still a thorny issue but marami na po talagang at kasi marami talagang problema sa education uh, hindi po exempted ang barmdian pero there have been really uh, steps no in changes no not only sa basic and higher but also in the in the technical yung equivalent ng test dah. Well, syempre, isa po doon sa mga, uh, talagang dahilan din bakit mabilis yung mga bagay-bagay. Kasi bago nagkaroon ng ganito, ang lahat ng mga permissions minsan, kailangan pa nilang lumipad papuntang Correct. Metro oh. Manila. Hindi yes. ba? Eh ngayon eh, magbo-boost na lang ako, mag uh, FX na lang ako, papuntang UB Express na lang ako, papunta dito. Saan ba sentro? Uh, ng, uh, City. Sa Cotabato City. No? Magpupunta na lang ako Cotabato. Hindi na ako pupunta Manila. Di So, merong, meron talagang real na impact yun, eh, di ba? Uh, o, Terry, nabanggit mo naman din, dati, sa ARM, kailangan pa namin lumipad. So, I used to work at the Regional Human Rights Commission, 2013, nung ARM pa. Kami, po, lumilipad talaga kami to defend our budget sa DBM. Ngayon, no need to go to DBM kasi ang equivalent niya, yung MFBM, Ministry of Finance and Budget and Management, doon na kami nag -de defend ng budget namin. Because of the block grant. Yun din ang isang feature na na malaki dito. I think because the idea is, dahil nga nag-aayos ka post-conflict, you really need the financial support. Parang isipin mo na lang programa, plano, development agenda, di ba? Parang pagpapatayo ka ng village, no? Saan ang pera dyan? Huwag mo na isipin yung pera eto na, sabi ng national government, which is in the form of block grant. May, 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 computation po yan, may formula po yan. So ang isipin na lang ng mga leaders namin, leaders natin, both national and led by the regional government, is kung paano na lang talaga ma-implement at magawa itong village na to. 'Yon, director sabi nga kanina, the dream 'di ba, is 'yung hindi na kailangan ng lumipad 'no sa ibang lugar, kagaya ng Manila, para lang makapag-aral. Kumbaga, dapat nandoon na mismo 'yung quality sa Barm. Ngayon, ano-ano 'yung mga syempre steps 'no in order to attract syempre 'yung mga investors, 'yung economic growth. So, ongoing ngayon Alex 'yung pag uh, 'yung uh, 'pag ongoing kasi at isa sa deliverable ng, ng transition government na to is yung pagpasa ng Bangsamoro Revenue Code. It's our equivalent of a tax code. Pero as with all codes, gusto natin na uh, very uh, tailor-fit sa needs ng Bangsamoro constituents. No? So umiikot yan, uh, Uh, vinivet sa experts sinitingnan sa even sa mga traditional leaders kasi nga merong Islamic finance component na gusto i-introduce so this one will hopefully uh, lead the way in uh, one of the mechanisms pala to lead in generating revenue no I, I mentioned the revenue kasi kailangan hindi dependent forever ang barm sa national nabanggit ko yung black grant pero eto maraming mga mga initiatives na ginagawa ang regional government para ma-ensure na self-sustaining din siya no siya ng income based kung ano yung uh, ano based kung ano yung meron doon sa farm. so not only natural resources but they're also looking at uh, investment no tourism trade sana makapunta kayo kasi uh, i don't know if nakikita niyo sa Facebook pero ang Sulu Tawi-Tawi these places are bago kong napuntahan lang the past two years ang ganda, walang masabi. maganda pa rin ang buracay, Pero wala mas bura bantayan pa rin. Pero wala pa rin ang ganda pala talaga ng Basilan Sulutawi-Tawi. I'm from Lanao, I'm from Marawi City, no? Doon ako pinanganak. Pero ang ganda pala talaga ng Basilan Sulutawi-Tawi. The beaches are really very good. Sige, panghuli na lang po siguro, Director Abdel, no? Sige, very important po na ipatimo natin sa atin po mga kababayan, Pilipino, Bangsamoro, na we might be different, but we are also the same. Correct. Um, ayaw po namin talaga ng conflict, no? One of the effects talaga ng conflict is uh, yung diaspora, ma-displace ka. At maganda naman ang naging, uh, nangyari sa amin, pero hindi naman la, in terms of like we got good education, quality education. But again, this is not the the general rule, this is the exception. Kaya po, grabe ang support uh, ko mismo sa adhikain itong Bangsamoro because really, no? Uh, hindi talaga, mas marami pong gains. Uh, if if we go for peace rather than yung sa conflict and yun na nga we make sure we ensure na hindi ito tagumpay lang namin but included talaga yung national government yung national government the sincerity talaga is there no uh, we are very thankful as to how they how um, generally sobra talagang andyan yung support uh, even, the, even the president has appointed like si DBM secretary Amina Pangandaman no? and even sa agenda niya palagi nang sinasabi asa ng BARM dyan so not only do we need allies but really no, maganda na makita namin na ayun nga kasama rin namin kayo at wala naman pinagkaiba it's just that nila kami kumakain ng pork Okay, yan po mga kaibigan <laughs> si Aginoong, uh, Ginoong Abdel Disangkopan Direktor po ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao of Barm. Maraming salamat, Abdel. Maraming salamat. Mabuhay ka. <laughs> sa susunod ulit. Thank you. Okay, maraming pa po tayong pag-uusapan. Magbabalik po ang Anong, Anong take, take Mo? mo? Tambalang T-Rex Terry, Terry and Alex Alex mm -hmm. Sa ATM Anong Take Mo? Sa Radyo 630 630 630 para sa marami pang talakayan at panayam. Subscribe na po sa Teleradio Servicio YouTube channel.